Magluluto ako ngayon guys ng salad, vegetable salad guys, tsaka dressing niya para sa lunch. Yan. So, ang gagamitin kong ingredients nito ay ang half na lettuce, one whole orange bell pepper, half na red bell pepper, tsaka yung cherry tomato, isang carrots, yan, and dalawang slice ng turkey ang ilalagay ko dyan guys, yan. And then, at gagamit naman ako guys para sa sauce nya, gagamit ako ng orange juice ng isang orange, regular size, half ng lemon, yan, paminta, salt, tsaka 2 spoon of olive oil guys. Yan siya ang gagamitin ko para sa ating dressing. So ngayon guys, samahan nyo ako ay mag-i-slice guys ng mag-i-slice ako ng ating vegetable. Yan. Yung ating dito, sikakat ko siya ng pahaba. After, i-slice ko siya ng square. Ganyan siya guys. Yan. Yan. Yan siya. Ganyan klase ang slice ko sa kanya. Yan. And then, yan. Hiwa na ako. Mag-start na ba hiwa nito? Yan siya. Tapos hiwa ko na siya ng cubes. Yan. Tapos lagay natin sa spinner ang nakat natin kasi mamaya hugasan ko siya ulit. Pagkatapos ko siyang hugasan ulit, i-spin siya natin. I-remove na natin yung excess water. Yan. Yan siya guys. Yan siya. Nasa sa atin naman yan guys kung anong klaseng vegetable salad ang gagawin natin. Pero meron din kasi mga salad na na siya, meron siya talagang pangalan, pero yung sa akin kasi gawa ko lang to. And make sure this is healthy and delicious rin. Minsan kasi gumagawa ako ng vegetable salad, pero ako lang din ang gumagawa ng sariling dressing niya. Ayan, gawa ko dyan kung anong ingredients ilalagay ko. Yan. Ayan siya. Cut ko na siya. Tapos nandito na siya ngayon sa spinner. Kasi ang spinner guys, ang purpose ng spinner ay yung nagre-remove siya ng excess water sa ating hinugasang vegetable pang salata or any kind of, pero mostly ito ay ginagamit siya sa pagtanggal ng existing water sa ating vegetable salad. And then nagka-try ako ng red bell pepper into small cubes. Yan siya guys, kasi isa rin ito sa ingredients ng aking vegetable salad. And then, nagka-try ako guys ng orange bell pepper. Yan siya. Yan. Yan din, isa sa ingredients natin sa ating vegetable salad. Yan. So, ngayon, itong cherry tomato, ikakat ko rin siya. Yan. I-ano ko lang siya, i-half. Yan ang ating cherry tomato. Pinat ko siya sa half lang. Yan. And then, next kong ikakat ay ang ating carrots. Yan siya. Yan. So, yan na siya. Tapos, next kong ikakat itong ating turkey. Yung turkey natin, guys. Ikakat ko siya. Yan. Yan siya. Yan, kinat ko siya into small cubes. Yan. Yan, ito na siya guys. Yung ating kinat na part ng ating mga ingredients. Yan, ang turkey, red bell pepper,
Tapos itong ating carrot. Ang cherry tomato natin. Cherry tomato natin, kinat natin siya sa half. Dahil ang cherry tomato ay maliliit po yan. Ang orange bell pepper natin, yan siya. Ang ating kinat. Then, ang ating lettuce ay huhugasan ko po siya. Hugasan ko siya, guys. Yan siya. Nakat na yan siya into cubes. So, yan. Then, tapon natin yung water. So, ay spin po siya natin para ang excess water ay ma-remove. Yan siya, guys. Mag-spin yan. Iniikot lang po yan dyan. Yan. So, ngayon ay gagawin ako ng kanyang dressing. So, half lemon na ang ating gagamitin. Yan, squeeze the lemon. Half lang siya, guys, ha. And then, cut natin ang orange. Yung orange, i-cut po natin. Squeeze rin natin ulit ang lemon. Yan. Ay, ang lemon, ang orange natin. Squeeze natin. Tapos mamaya, guys, ay i-drain natin yung para matanggal. Ang juice lang ng lemon at orange ang andyan. Yung pulp niya, pati yung buto ay matanggal siya. Yan. Kasi ang lemon natin, tsaka orange, of course, may buto po yan. Yan siya. Tapos, i-drain natin siya. Yan, ito na siya, guys. So, ibuhos natin dito. Yan. Para ma-drain po yung buto niya at ang pulp. Yan siya. So, wala na yung pulp at saka buto. Ano na lang po yan? Lemon juice tsaka orange juice. Orange na. Yan siya. Yung pinagtanggalan natin. Of course. Yan. And then, maglalagay po tayo ng salt. Yan. Lagyan ko siya ng salt. Yan. Tapos, i-mix natin para ang salt niya ay matunaw. Siguro mga half teaspoon yung ilagay kong salt. Yan siya. Yan. Then, next, ay maglalagay po tayo ng black pepper. Yan siya. Yan ang kanyang black pepper. Halo natin. And then, next, ay ilalagay ko na po itong olive oil natin. Yan, ilagay ko na ating olive oil. Tignan ko, ang lasang okay na ba ito? Yan. Tapos guys, maglagay tayo ng half teaspoon ng honey. Yan. Yan na siya, guys, ang ating salad dressing, guys. Ang lasa niya ay maasim. May unting lasa na tamis. Yan siya. Dahil nasa orange at lemon, tapos lagay ko ng half teaspoon ng honey. Yan siya. Yan. Yan, nalibog na natin ang excess water dito sa ating lettuce. So, ilalagay natin siya dyan sa ating salad bowl. Yan siya. Yan. Tapos, i-mix na natin itong ating carrots, i-mix na natin to siya dito. Yan siya, guys. Ayan, gandahan natin siyang ilagay. Ayan. Yung mga ingredients natin sa ating mixed vegetable salad. Yan siya. Ito na. Tapos yung dressing mamaya ay ilalagay po yan natin pagka ready na siya para kainin ang ating vegetable salad. Yan. Yan siya, guys. Yan. Ang sarap, guys, ang nagdadala po kasi sa ating vegetable salad yung dressing. Kaya pag masarap ang ating dressing, sure, overall masarap yung ating vegetable salad. Yan. Yan siya.
ang bandang ibaba niyan ay ang ating lettuce. And then, nilagay ko sa taas kasi nga, imimix rin ko mamaya ang ating ingredients sa taas ay mamix rin yan mamaya dyan sa lahat. Yan. Yan siya. Mamaya na to siya ilalagay pagka ang ating salad ay ready na para kainin. Pero ngayon, di pa siya. Saka natin ilagay pagka kakainin na siya. And we put this one para yan siyang naging service po ng ating vegetable salad. Pero actually hindi yan siya terno dahil may sariling salad bowl yung aking may sariling salad bowl itong itong panandok na yan, may sariling salad bowl po siya. Pero mas gusto ko ito gamitin kasi medyo maliit to. Yun kasi ang pinaka salad bowl nito ay medyo mahaba, so mas ay pahaba siya. So ito ang ginamit ko yung pabilog. Tapos hindi siya masyado maliit, ay malaki. Yan siya. So ngayon i-mix ko na itong ating vegetable salad. Mix ko siya muna para pantay. Tapos ang ingredients ng kanyang ang ingredients ng kanyang dressing ay olive oil, 2 spoon, 1 whole orange, in-squish po siya, tapos half lemon, salt, unting honey, tsaka black pepper. Yan siya ang dressing natin dyan. Kaya ang lasa niya siya, agaw-agaw siya ng may unting alat, tapos may unting tamis, pero talagang nangingibabaw talaga yung kanyang asin. Yan siya ang ingredients natin para sa ating mixed vegetable salad. Yan siya guys. Depende yan sa inyo sa inyo kasi yun, kayo nagdadala po kasi kung ano ang lasa ng ating salad dahil tayo pong gumagawa na ang kanyang dressing. May mga dressing po dyan sa ref, pero mas gumawa ako ng dressing kasi kakasawa rin pag paulit-ulit yung mga yan. Marami man dyan, pero gusto ko siya yung ginawa ko. Ayan siya guys. At sa mga bago sa aking channel guys, please don't forget to subscribe my channel, Dhora Vlog, para updated po kayo sa aking mga videos. At don't forget to click the notification bell, like and share also. Thank you.